Dahil sa kanyang galing at pagmamahal sa kultura at tradisyon dito sa Ilocos Norte ay naging daan para makabuo ng isang documentary film ang isang university mentor na si Mr. Melver Ritz Gomez na tigabayan ng Paway, isang documentary film producer at nagtuturo sa College of Arts and Sciences ng Mariano Marcos State University sa lungsod ng Batak, na ang kanyang documentary film ay napasama sa official entry ng International Film Festival Manhattan Virtual Events sa New York City na may papalabas sa May 28 hanggang May 30 ngayong taon. Ang pamagat ng kanyang obra ay Iyalati Auto Transfer at ang istorya nito ay dito may papakita kung paano mailipat sa mga kabataan ang mga sinaunang padasal kapag may patay. Ayon sa main cast ng pelikula ay taos-puso niyang itinuturo sa mga kabataan ngayon at mabilis namang nilang natututunan. Sa mga ninuno po namin, may mga ganitong padasal, pasyam, tapos yung last night ng patay ay may mga tradisyon, ritual na ginagawa namin. Higit sa lahat yung may nakaburol pa. Sa ngayon, netong panahon ng pandemic, ay sawa ng Diyos naman ay naipakilala ko at parating ko lalo tigit sa yung pagsasanto Rosario. Santo Rosario sa mga bata, interesado sila sa mga ina din. Pinapayagan din yung mga anak nila na magsipagdalo ng Santo Rosario, misa man, lalo tigit sa lahat po yung October, yung Black Rosary, ginagawa pa rin namin ang pagsasanto Rosario. Kasi yun ang kailangan ngayon at sana hindi mawala ito sa paningin o sa ng mga tradisyon at kultura natin mga Ilocano, lalo tigit sa lahat dito sa ating probinsya ng Ilocos Norte. Iniimbitahan ni Mr. Gomez ang mga kababayan sa Ilocos Norte at sa buong bansa para suportahan at panuorin ang kanyang dokumentaryo para sa International Film Festival Manhattan. Yung documentary film po kasi namin ay patungkol sa isang prayer leader dito sa aming bayan na kung saan kanyang itinuro yung oral tradition na yun sa mga mas younger generation. Ngayon, iniimbitahan po namin na manood ang mga, hindi lamang yung mga kailyan natin dito sa province, kundi yung mga iba pang tao na may puso sa culture and tradition. Kasi po, yung paggawa ng documentary na Iyalatiw ay isang treasure para sa amin, para ma-promote at ma-preserve natin yung oral tradition na pawala na siya po sa aming bayan. Makakalaban ni Mr. Melver Ritz Gomez ang mga filmmakers mula sa United States, Russia, France, Canada, United Kingdom at China. Siya ni Melver Gomez, the director of the film Iyalatiw. Si Tatakderak ti Sanguanan ti St. Augustine Church ti Ilini, Apaway. This has become one of the most visited churches in Luzon, a national cultural treasure and a UNESCO World Heritage Site. Makipagkanta kayo kada kami. Makipagkararag kayo kada kami. Ket Iyalatiw tayo ti na insigudan akan nawidan tayo kada kitag tutupitan a panawin. Proudly from Paway, Ilocos Norte, our film Iyalatiw Auto Transfer It's a documentary featuring an old oral tradition of songs and prayers for the dead. The film portrays an almost dying tradition and the struggles of these Manglalos in passing it to the future generation. Isang karangalan po na mapili ang aming dokumentaryo bilang official selection sa International Film Festival Manhattan ngayong 2021. We also take pride to represent Ilocos Norte and the country to the International Film Festival in New York. Awisim da kayo amin, abuyayan daytoy intuno Mayo 28 aging ganat 30, 2021, online, Sadyay IFFM, New York,
Diyos unay ti agngina, agbiag ti Ilocos Norte, Philippines. Here is the official trailer of our film titled Iyalatiu or to Transfer. I hope to see all the filmmakers and the IFFM family soon. See you all in Manhattan, New York. Victory!